Salamat kay Lord. Inalaw po ng Panginoon na kayo po ay makadating sa aming church at kayo po ay very much welcome dito po sa SCBC. Alam niyo po, isa lang po ang bawal dito sa church namin. Bawal po dito yung perfect. Okay po, kung ikaw ay perfect, ah, hindi ka dapat dito. Pero kung katulad namin na hindi ka perfect, kayo po ay very much welcome. Amen? At ang si Lord Jesus Christ sabi sa Bible, siya ay naparito, hindi para sa mga banal, kundi para sa mga makasalanan, kaya kung ikaw ay makasalanan, si Lord Jesus ay naparito para sa iyo. Amen po. Napakabuti ng Panginoon at tayo po ay magpapatuloy sa ating series ng mensahe tungkol po dun sa about compassion po yan, yung who cares. Who cares? Kung nakaraang series po natin, nung natatandaan yun, mga last month po, ang ating pong mensahe is about paano tayo magiging matibay sa gitna ng bagyo. Natatandaan nyo po yon? Paano maging matatag sa gitna ng bagyo? Now, ngayon naman pong umaga, yung pong ating series ng mensahe natin ay paano naman tayo makakatulong sa mga taong mayroong bagyo sa buhay? After mong palakasin ng Panginoon tungkol sa bagyo, paano mong after mong malaman yung mga how-tos, paano ka makasurvive, paano ka maging matibay sa bagyo ng buhay, nais naman ng Panginoon na ikaw din ay magmalasakit sa mga taong binabagyo. Alam niyo po, ang bagyo ng buhay, hindi natin talaga maiwasan yan. Di ba, natural nga po sa Pilipinas, naturally speaking, mula January yan eh, hanggang December. Mula from letter A to letter Z. So, ganon din po yan sa ating natural na buhay, may kanika tayong bagyo ng buhay at sa panahon ng tayo binabagyo, ang hinahanap natin ay taong kakalinga sa atin. Hinahanap ka agad natin, ayuda ng gobyerno, tama po? yung mga uh, kamag-anak natin na natatawag sa atin, magbibigay ng tulong sa atin. Kaya napakahalaga na matapos mo ma-survive o matapos mo mapagtagumpayan yung bagyo ng buhay. Nice ni si Lord na tayo gamitin para naman sa ibang mga kapwa natin na binabagyo. Kaya si Lord Jesus Christ nung siya inikatawang nakatawang tao, doon sa Matthew chapter 9, yung buong chapter ng Book of Matthew sa Matthew chapter 9 yung po ay series ng mga ng mga istorya o mga senaryo na si Lord Jesus Christ ay nag-care sa mga taong may kanikanyang bagyo. Hindi ko na po yan natin babasahin lahat. Ikukwento ko na lang sa inyo Sapagkat mahaba po yun. Pero ang point ko lang, yung inaccommodate ni Lord Jesus Christ, yung overwhelming demands ng mga taong nasa San Libutan, nung kapanahonan niya doon sa lugar ng Capernaum at nais nice ng Panginoon na ano yung na natin sa lesson ng Lord na gusto ng Panginoon na i-apply natin? Si Lord Jesus Christ ay nandun na po siya sa langit, kanyang uh, persona, pero iniwan niya tayo mga Christians, tayo po ang kanyang katawan. Amen po? Nagusto ng Panginoon yung kanyang ministry ay ipagpatuloy ng mga Christians, nating lahat. Kaya titingnan natin, yung mga series ng senaryo na yon na si Jesus ay inaccommodate niya yung iba't ibang uri ng pangangailangan ng mga tao. Now, doon po sa chapter 9, ang una po doon, meron doon yung isang paralitiko na dinala ng, magkakapat, ng mga magkakaibigan. Yung last Sunday sermon po natin yon na sinare po sa atin ang ating senior pastor, Pastor Jesse. Isang tao po na paralyzed siya, so hindi natin alam yung bakit siya na-paralyzed, ano ang kanyang uh, naging problema, ano ang kanyang naging lifestyle, pero pinagaling siya ni Jesus. Now, after siyang pagalingin, yun naman yung susunod po, ay tinawag niya si Matthew, si Mateo. Si Mateo po ay isang tax collector. Alam niyo po, pagka tax collector ka sa Biblia, noong time na yon, lagi kang idinidikit sa salitang sinner. The tax collector and sinners. Yan. Parang para sa kanila ay yung panahon noon, yung mga tax collector talaga ay matitindi ang mga kasalanan. Mabibigat. Siguro po, magaling silang mag pocus o mag hindi natin alam. Pero meron silang connotation na gano'n na kapag ka tax collector ay makasalanan. Pero nakakapagtaka si Jesus Christ, tinawag niya si Matthew, ginawa niyang disciple si Jesus. At nung si, si Matthew ay um, nag, ano siya, naghanda siya ng meal para kay Jesus, ang ginawa ni Matthew, in-invite niya yung mga kapwa niya tax collector. In-invite niya. Siyempre, tuwang-tuwa siya sa Panginoon. Ikaw ba naman? Kinikilala makasalanan. Ang tingin ng tao sa iyo, makasalanan. Tapos, yung Diyos na banal, pumunta sa iyo at ikaw ay tinawag niya. Hindi ba? Pinakatiwala ang kanya ng ministry. Hindi ba ganun kabuti ang Panginoon? Kaya, siya naging excited siya at tinawag niya yung mga kaponya niya tax collector para makinig kay Jesus. Tapos may maroon mga pare sa iyo, yung mga leader ng simbahan, yung mga alamang Old Testament, na nila na meron silang relationship sa Diyos dahil sila ay mga lahi ng mga Israelita at sila ay mayroong katungkulan sa simbahan, sabi nila, bakit yung inyong disciple, bakit yung guru ninyo si Jesus? Nakikikain siya at nakikisalamuha siya sa mga tax collectors at sa mga sinners. So, si Matthew ay isang biktima din ng mga taong uh, religious at saka mga taong mga nagkukondem ng kanyang kapwa. Mga self-righteous Pharisees at saka Mahilig sila mag-condemn. Pero si Jesus, pinuntahan niya si Matthew at kanyang tinawag. At pagkatapos po noon, kung si Jesus ay galing sa uh, bahay ni Matthew, meron namang nagyakag sa kanya na isang Roman soldier na yung kanyang anak ay naghihingalo. So matindi ang kanyang pagmamahal sa kanyang anak. Siyempre, tayo din ba? Lagnat nga lang ng anak natin eh. Medyo na-alarma na tayo mga magulang eh. kasi mahal na mahal natin yung anak natin. Lalo't kamu kamukhang kamukha mo, di ba? Hindi mo siya gustong mapahamak. <laughs> Tapos, niyakag siya ng Roman soldier, Jesus, pwede po bang puntahan natin yung aking anak siya naghihingalo sa araw na ito? So mararamdaman mo yung concern, deep concern ng kanyang tatay sa kanyang anak. Pero along the way, habang si Jesus ay ipapunta doon sa lugar ng sama, ng uh, Roman soldier na yon, merong isang babaeng 12 years nang dinudugo. Bleeding. 12 years na. So malamang yon, payat na payat na yon. So, kung 12 years kang may sakit, palagay ko, ubus na ang iyong kabuhayan. Lalo ngayon sa panahon natin na napakamahal ng paospital. Pagkatapos, nung time na Jesus, wala pa na silang yung mga, yung mga hygiene ng mga babae. So, malamang yon yun ay malansa na ang amoy, medyo baho na siya. Pero si, yung babaeng yon ay hinipo yung damit ng lalay ng Jesus Christ, siya gumaling habang siya papunta doon sa bahay ng Roman soldier. Pinagaling din niya yon, Inaccommodate din niya yung uh, kinalingan niya, yung pangangailangan ng babae na yon Now, pagdating niya doon sa bahay ng Romano, kapitan ng Romano, pinagaling niya yung anak, binuhay niya. At pag alis niya doon, mayroong sumunod naman sa kanyang dalawang bulag. Sabi niya ng dalawang bulag, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa amin. Tapos sinabi ni Jesus, anong gusto mong uh, gawin ko sa inyo? Lord, gusto namin makakita. Okay, ayon, naniniwala ba kayo na kaya kong gawin? Opo, okay. ayon sa iyong pananampalataya, mangyari sa inyo. Gumaling po yung dalawang bulag. Pagkatapos po noon, meron namang siyang, uh, niyakad siya ng isang tatay na yung kanyang anak, ay merong bad spirit. Possessed naman to ng diablo. Siya ay pipi. Dahil siya ay ng diablo. Walang makagamot. So, ang ginawa ni Jesus, kinas out niya yung diablo doon sa tao na yon at yung tao na yun ay gumaling. Now, ano ang point? Nung si Jesus ay nagkatawang tao, pagka dami-daming tao nangangailangan ng kanyang kalinga, emotional, spiritual, uh, pwedeng physical, pero lahat ng yon si Jesus ay nagmalasakit. So doon mo lang makikita na ang Panginoong Sokristo talaga ay Diyos ng pag-ibig. Hindi siya yung Diyos na suplado, na kailangan mo ng appointment para lang makausap mo si Jesus? Hindi po. Sabi niya sa, kanya, sa Bible, eh, call unto me in the day of trouble. I will answer you and I will deliver you and you shall glorify me. Tawagan mo ako sa panahon ng uh, kabagabagan, Meron kang uh, kabag, nababagabag ka. Sabi niya, call unto me in the day of trouble. Hindi mo kailangan ng appointment kay Jesus. Anytime pwede ka lumapit sa Kanya. Eh, po. Hindi sa Diyos na suplado. At lahat ng yon ay inaccommodate ni Jesus yung pagkadami-dami yung problema na yon. No pagdating sa Matthew chapter 9, verse 35 to 38, nilibot ni Jesus ang bayan, ang mga bayan at nayon, at nagturo sa mga sinagoga. Mahilig siya magturo, mahilig siya mag-preach. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Verse 36, nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila. Sapagat sila ilito at lupaypay para mga tupang walang pastol, kaya sinabi niya sa kanyang mga alagad, sagana nga anihin. Kakaunti, ngunit kakaunti ang mga mag-aani, idalangin ninyo sa may-ari ng anihin na magpadala siya ng mga magagawa. Kasi nakita talaga niya, ang laki ng demands, ang laki ng needs ng mga tao. At kulang yung mga taong nagmamalasakit sa kanila. At salamat sa Panginoon, hindi aksidente na nandito ka ngayon. Maaring ngayon ay ikaw ay in-invite o maaring ikaw ay ma-attend. Pero dadating ang time, gusto naman ng Panginoon, gamitin ka naman niya. Amen po. Kaya napakahalaga na yung purpose ng buhay natin, magampanan natin. Sapagat ang Diyos ay hindi gumagawa ng junk. Hindi ang Diyos ay hindi nag-aaksya ng buhay. Hindi aksidente na ikaw ay nandito ngayon. Akala mo lang, in-invite ka ng kaibigan mo tapos nahiya ka lang sa kanya at gusto mo lang siyang pagbigyan. Pero hindi. May plano si Lord sa iyong buhay. Gusto ka niyang gamitin. Amen po. Pero bakit ipinasulat kaya inalaw ng Panginoong So Kristo na yung verse 36 ay maisulat at mabasa natin ito. Sabi sa 36, nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila, sapagkat sila lito at lupaypay para mga tupang walang pastol. Bakit kaya, sa tingin nyo, bakit inalaw ng Holy Spirit ng Panginoon na maisulat siyang Matthew chapter 9, verse 36? Ang paniniwala ko ganito, kaya inalaw yan ni Jesus Christ ng Panginoon na maisulat yung verse na yan para malaman natin na pag ang Panginoon ay nakakita ng mga taong may problema sa buhay, maunawaan natin yung laman ng kanyang puso. Sa yung Diyos na nagmamalasakit. Sa yung Diyos na nagke-care sa mga tao. Gusto niya na maunawaan mo na anuman ang problema mo sa buhay mo, God cares. Hindi kanya dadaling dito para i-condemn kanya dito. Ang gusto niya, tulungan kanya. Ipinakikita ng verse na yan na siya ay Diyos na may compassion at mayroong habag. Ganoon niya tinitingnan yung mga tao. Amen po. Ganoon yung kanyang heart na ang gusto ng Panginoon na maramdaman din natin. At yun po ay gawin din natin paano ginawa ni Lord Jesus Christ sa mga tao. Amen po, nandiyan po ba tayo mga kapatid? Yung mga tao na yon, sila ay mga weary, sila ay pagod na sa buhay. 'Di ba? Ang buhay nakakapagod. Ang hirap-hirap mo umangat sa buhay kahit anong sikap mo. misal ang hirap maka maka take off tapos habang ikaw ay umaangat, meron ka namang mga mga mars, sinihila ka namang pababa. Ayaw na ayaw na umunlad ka. Ikaw ay nag-struggle ka, sinisikap mo. Tapos meron ang humihila mga tao sa iyo pababa. Ayun po. Now, nung Jesus Christ, meron mga taong merong physical sickness. Mabulag, lumpo, may leprosy. Meron din silang may mga emotional sickness. Ito yung mga emotional sickness, hindi natin ito nakikita. Madaling mapansin pag ang isang tao ay mayroong physical na karamdaman. Pero yung emotional na karamdaman, hindi mo to makita panlabas. labas. Meron siyang struggle sa kanyang puso. Meron siyang kabigatan, meron siyang dalahin na nagdudulot sa kanya para siya ay maging lupay-pay. Naranasan niyo ba yon na may pagkain ka naman pero wala kang ganang kumain dahil meron kang problema? Marami ka naman pera pero ang bigat-bigat ng kalooban mo. Naranasan sa po ba yan? O ako lang 'yon? <laughs> ang iba sa inyo eh ang gada-gada ng buhay. Ah, hindi eh, madali. May mga time ayaw ko na, gusto ko na lang guwiin ng Palawan, doon na lang ako. Ayaw ko na dito. Ayaw ko na sa earth. <laughs> eh po yung mga emotional sickness na hindi natin nakikita. Alam mo good news doon? Kahit nandito ka sa crowd na sa tingin mo ay wala makakapansin sa akin dito, hindi lang kilala. Alam mo, kahit na hindi ko man alam ang tunay mong pagkatao, ang problema mo sa buhay, si Jesus, alam na alam niya yon, And He cares. Nagmamalasakit siya sa iyo. Amen po? Kapalakpakan natin natin yung Panginoon. Thank you, Lord. <laughs> yung mga taong merong loneliness dahil namatay ng mahal sa buhay, namatay ng magulang, namatay ng asawa, ng anak. Yung uh, paghihirap, bunga ng matagal ng karamdaman. Ubus na yung pera niya. Bawo siya sa utang dahil sa kanyang karamdamang hindi mo alam kung kailan matatapos. Nagmamalasakit ang Diyos sa mga ganun tao. Yung mga taong pinahirapan ng uh, demonyo, yung mga possessed o obsessed ng jablo. I mean po, meron ko nabasa sa Bible na sa tingin ko para sa akin, isang napakalungkot na verse. At hindi mo gusto na ito ang favorite verse mo. Hindi mo rin gusto na ito ang favorite verse ng anak mo. Hindi mo gusto na itong favorite verse ng nanay mo. Sabi po dito sa Psalms 142 verse 4, Look at my right hand and see. Sabi diyan, There is no one who acknowledges me. Di ba ang lungkot niyan? Mayroon kang problema, mayroon kang dalahin, pero pag lumiling sa kasakalan mo, wala man lang taong nakaka-acknowledge sa'yo. Wala man taong nakakapansin sa'yo. And then, sabi diyan, Refuge has failed me. Halimbawa, refuge sa tahanan, supposed to be ang tahanan natin, dapat po yan tanggulan ng mga anak natin. Na pag uwi nila sa bahay, ano man na naging problema nila sa school, ano man na naging problema nila sa labas, excited silang umuwi kasi alam nila, pag nalaman ni daddy o ni mommy yung naging problema ko sa labas, tutulungan nila ako, kakalingain nila ako. But ang nakalulungkot, may mga tahanan na kung saan dapat safe ang mga anak, doon sila inaatake ng kanilang mga magulang. Pilihan ka salita ng masama, masasakit na salita, napakabobo mo, napakatanga mo, hindi ka nag-iisip. Di ba? Misa na nga kayo makita, puro rebuke pa yung haabutin mo. Refuge just failed me. Na supposed to be, ang tahanan natin ay safe place. Halimbawa, ang isang, o, oh, oh, mag, isa sa mag-asawa ay may trabaho, napagalitan ng boss niya, sa trabaho niya. So, si mister o si Mrs. excited umuwi sa bahay kasi alam niya na pagdating niya sa bahay, kakampi niya ang misis niya o kakampi niya ang asawa niya. Hindi pag sinabing, o bakit ka malungkot? Eh, napaglitan ako ng boss ko. Eh, kasi may ginawa ako, hindi naging ayos. Kasabihin ng asawa, eh, kasi napakatangan mo eh. O, di ba? Uh, imagine madinig mo yung sa tahanan na supposedly gusto mo isa din ka umuwi kasi para sa iyo na yung lugar na safe place na dapat ang asawa mo o yung mga magulang mo dapat ikakampi mo. Tapos doon ka, doon ka tinitira, doon ka ginugulpi ng mga salitang masasakit. Look at my right hand and see, for there is no one who acknowledges me. Refuge has failed me. Ang susunod, so, no one cares for my soul. Hindi mo gusto na mo ang anak mo, ito ang nakapaw sa kanya. No one cares for my soul. Hindi mo gusto na ang nanay mo, ito yung kanyang favorite verse. Matapos kung paaralin yung mga anak ko, magtis ako ng kahirapan, mga tulong ako sa ibang bansa, alipin doon, mapaaral ko lang sila. Pagkatapos, after noon, hindi man nila ako makumusta, kukubay na bagok na sa, sa CR, nadulas na ba ako sa, sa, sa hagdanan no one cares for my soul very sad verse for me napakalungkot niya lemon po pero si Jesus God cares nang si Jesus wala mang taong nakakapansin sa iyo ngayon sabi ko nga sa inyo kanina kahit nasa crowd ka hindi ka nila kilala first time ka dito pero kay Jesus hindi ka first time nasusundan niya ang buhay mo alam niya pinagdadaanan mo hindi lang yon kaya kanya dinali dito. Ito na yung panahon na makilala mo siya, na nagmamalasakit sa'yo. Amen? At ang kagandahan kay Jesus Christ, tingnan niyo po ah, yung kinumento ko sa inyo kanina, yung mga paralitiko, yung yung possessed ng diablo, yung babaeng dinudugo ng 12 years, yung sundalo na may anak na malapit ng mamatay, kinalingan ni Jesus yun, hindi niya na naging issue kung anong nakaraan nila ang kasalanan. Hindi niya sinabi doon sa paralitiko, kaya ka na-paralyze. Ang takaw mo sa lechon. <laughs> yan ang nangyari sa iyo. Manigas ka dyan. Walang ganon. Walang ganon. Hindi niya na yung issue, yung problema. Ano ba ang naging background mo? Bakit ka nagkaganyan? Sabi niya, hindi niya sinabi doon sa babaeng dinudugo ng labing taon, kaya ka dinugo, kasalanan mo yan. Hindi niya sinabi doon sa Roman soldier na kaya ang anak mo ay malapit ang mamatay, pabaya ka kasi. Yung anak mo kasi ganito, ganyan. Walang ganon. Sa panahon na kailangan mo siya, ano nang ginawa mo sa buhay mo noong nakaraan, hindi yun ang issue. Ang issue, kailangan mo ako, nandito ako. Amen po? Sabi niya sa Isaiah chapter 1 verse 18, sabi ng Diyos, hali kayo, magliwanagan tayo. Hali nga kayo, magliwanagan tayo. Sabi ng Panginoon, kahit gaano karami ang nagawa mong pagkakasala, pag sinabing dami, it talks about numbers, right? Di ba? So, dalawang kasalanan magawa mo sa isang araw, napakabait mo na noon. Dalawang beses ka lang nagmura sa isang araw. Diet ka sa pagmumura, napakabait mo na noon. Pero itimes mo yan ng 365 days, times two sins, the 790 sins. Eh, ilang taong ka na ngayon? 50 ka na. Times two sins, that's 10,000 mahigit. Di ba, ang dami na nun? Pero sabi ni Jesus, sabi ng Diyos, Halika kayo, gaano mang karami na gawa mong pagkakasala, handa akong ipatawad ang lahat ng yan. Tapos sabi niya, kahit kayo maruming-marumi, pag sinabing maruming-marumi, yung level na nagawa mong sin, kung gaano man siya karimari-marim, na minsan ayaw mo nang maisip to, maalala ito, sabi niya, kahit gaano kayo karumi sa inyong kasalanan, kayo magiging busilak sa kaputian. Paano ka magiging busilak sa kaputian? Binayaran ni Jesus ang kasalanan mo sa so ng kanyang banala dugo. 2024 years ago, si Lord Jesus Christ ipinako sa krus. Hindi dahil siya may kasalanan, kundi para sa ating kasalanan. Sabi sa 2 Corinthians chapter 5, verse 21, sabi po diyan, hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, dahil sa kasalanan ko, dahil sa kasalanan mo, lang siyang makasalanan sa krus upang makapag-isa tayo sa Kanya at mapabanal tayo sa harapan ng Diyos sa pamagitan niya. Yung kanyang banal na dugo, yun na naglinis ng ating kasalanan, yun ang na nagbayad ng ating kasalanan. At pag tinanggap po siya sa puso mo, sabi niya, ako ay mapapabanal sa harapan ng Diyos. Mabuburang lahat ang iyong kasalanan. Amen po. Kaya sabi mo sa katabi mo, bayad ka na. Bayad ka na sa iyong kasalanan. Alam mo, kailangan mong gawin? Tanggapin mo lang yung bayad. Kailangan tanggapin mo yung bayad. Kailangan tanggapin mo si Jesus. Parang ganito, halimbawa, nangutang ako, no? Gusto ko magnegosyo. So, anong nangyari, dahil wala akong puhunan, wala akong pera, nangutang ako. So, uh, nangutang ako doon sa anak ni, ni Pastor Jesse, si Brother Jerome. Sabi Brother Jerome, pautang naman ng 5 million. Kasi kailangan ko ng pampuhunan. So, may kasulatan kami, gumawa kami ng kasulatan. Magbabayad ako, ganitong uh, petsa. Um, pati sa kita, hahatian ko siya kasi puhunan niya yon. Pero nakalulungkot, dumating ang time, hindi ako nakabayad na lugi. Ay, eh, may kontrata kami. So, pwede niya ako i-demanda ng istapa. Tama? Ang laking halaga yun, 5 million eh. So, ang nangyari, dinala niya ako sa judge. Sasabihin ng judge, eh, Pastor Sam, paano ba yan? <laughs> may utang ka pala dito. Tapos, hindi ka nagbabayad. Oh. Eh, wala akong ibay, wala akong, wala akong bahay na pwedeng ibigay, wala akong sasakyan, wala akong ari-arian na pwedeng ibigay sa kanya. Makukulong po kayo nito. Wala kung wala na akong pag-asa, di ba? Pero dahil yung judge ay napakabuti. And I don't think na merong judge na ganitong ugali. So sabi judge, Pastor, huwag bayaran yung utang mo kay Jerome. Ako na magbabayad sa kanya. Wow! Di diba, ibang klase yun? Pero kung ako'y magyayabang, sasabihin ko, Eh, judge, wag na po. Ako na, ako nang bahala. Kayang -kayo, kaya ko yan. Magsisikap ako, magtatrabaho ko, gagawin ko, makabayad lang ako sa kanya. Pero dumating yung time na hindi ako nakabayad sa kanya, nakulong ako. Tanong, nakulong ba ako dahil may utang ako? Di ba hindi? Kasi may nagbabayad eh. May willing magbayad, gusto bayaran ng judge yung utang ko eh. Pero dahil sa aking kayabangan, tinanggihan ko yung bayad, ay di nakulong ako. Pero kung tinanggap ko yung bayad, ako'y merong pusong mapagpakumbaba, nasabihin ko, ay Diyos, napakabuti nyo naman. Ganyan pala kayo, hindi ko kayo kilala na, ganyan pala kayo kabait. Sige po, bayaran nyo na po yung utang ko. Tanong, makukulong pa ba ako? Hindi na. Kahit may utang ako, hindi na makukulong kasi may nagbayad ng utang ko. Tayo mga tao lahat, papunta tayo sa impyerno dahil sa ating kasalanan. Tama. Yung Diyos na righteous judge, walang pwedeng kasalanang makalusot sa kanya. Wala. Ni alam ng asawa mo o hindi alam ng asawa mo, kahit na hindi alam ng pastor mo yung nagawa pagkakasala, alam ng Diyos, hindi makakalusot sa kanya yon. At karapat dapat tayong parusahan sa kamatayan. Ngunit sabi sa Bible, for God is love. Hindi lamang siya righteous judge, kundi siya ay Diyos na pag-ibig. Ngayon, dahil siya pag-ibig, ayaw niyang ikaw ay mapahamak sa krus dahil sa kasalanan mo. Ang ginawa niya, pinayaran niya yung iyong kasalanan. Amen e, po? Di ba napakabuti ni Lord? No, anong kailangan mong gawin? Tanggapin yung bayad na ino-offer ng Panginoon. Sabi sa Romans chapter 10, verse 9, kung ipapahayag na yung labi na si Jesus ay Panginoon at mananali ka ng buong puso, na siya muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka, you will be saved. Yes, sabi diyan, tuloy natin. Verse 10, sapagkat nananalig ang tao sa pamagitan ng kanyang puso at sa ganyan na papawalang sala at nagpapahayag sa pamagitan ng kanyang labi, sa gayon ay naliligtas. Pag tinanggap mo si Jesus, yung bayad ng iyong kasalanan, ng aking kasalanan, sabi sa Bible, patatawarin ka ng Panginoon at ikaw ay maliligtas. Hindi ba napakagandang, napakagandang deal? Masasabi ko na Hanga lang ang, ang tatanggi sa deal ng Diyos na yon. Tama? Kaya ngayong umaga, bago tayo magpatuloy, don't miss this deal na binibigay ng Panginoon. Wag mo i-miss to. Ito yung pinakamagahalagang deal na hindi mo kayang palampasin sa buhay mo. Yung ino ni Lord Jesus sa iyo. Nakaligtasan at kapatawaran ng iyong kasalanan. Kaya tayo po'y manalangin, sabihin po natin, Mahal na Diyos, maraming salamat po kahit ako'y kilalang kilala mo, ang buo kong pagkatao, Lord, ako'y mahal mo. Hindi mo po kalooban na ako'y mapahamak sa krus ng Kalbaryo. Kaya binayaran niyo po ako, Panginoon. Ikaw ang nagbayad para sa aking kasalanan. Kaya po sa umagang ito, Lord Jesus, buong puso at kaluluwa, tinatanggap ko po kayo Bilang Panginoon, tagapagligtas, hari ng buhay ko. Maraming maraming salamat po sa kapatawaran ng aking kasalanan at sa buhay na walang hanggan na pinagkaloob niyo po sa akin. In Jesus name. Amen. Amen. Praise God. Thank you Lord. Napakabuti ng Panginoon. Kaya sa, kung sa tingin mo ay nung una, walang nagka-care sa'yo, God cares. Sabi niya, no one cares for my soul. Ah, hindi na po ngayon yun dahil si Jesus nagmamalasakit siya sa iyo at pinatunayan niyang mahal na mahal ka niya. Amen pa? Kaya nais naman ng Panginoon na tayong lahat na nakatanggap ng grace ng Lord, biyaya ng Panginoon, abuti naman natin yung ibang tao na sa paligid natin. Alam niyo po nakakalungkot, maraming Christians ang ligtas Pupunta sila sa langit, ngunit walang pakialam sa mga taong hindi nakakilala kay Jesus. Maraming pong gano'n na they don't care. Save sila, yes, in-enjoy nila yon, but pagdating sa ibang tao, wala silang pakialam. What a contrast with the Lord Jesus Christ. Si Lord Jesus Christ, yung kanyang passion, yung kanyang compassion na sa tao, yun ang nagdulot sa kanya eh, para siya ay magkatawang tao sa lupa at mamatay sabi sa Luke chapter 19 verse 10, for the son of man has come to seek and save that which was lost. Sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw. Sabi sa Romans chapter 5 verse 8, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nung tayo makasalanan pa. So ipinakita diyan sa sa binasa natin na si Jesus talaga ay merong compassion sa mga tao. Mga tao na helpless, sila yung mga tao na hurting, sila yung mga tao na hopeless. Pero si Jesus, nagmalasakit siya. At gusto ng Panginoon na kung paano niya tinitingnan yung mga tao na yun at meron siyang pagmamalasakit, gusto ni Lord, ganun din ang gawin natin. We must see what Jesus saw. Kaya, three things Jesus saw that I that I must see. Kailangan mong nating makita ito at bigyan natin ito ng pansin. Huwag natin itong baliwalain. Ito'y napakahalaga sa Diyos. Ang buhay ng tao, kaluluwa ng tao, mahalaga sa Diyos. Ang buhay mo, mahalaga sa Diyos. Kaluluwa mo, mahal sa Diyos. Mahalaga sa Diyos. At nais ang Panginoon, yung mga bagay na pinapahalagahan niya, maging mahalaga din sa atin. Amen I po. Now, three things Jesus saw that I must see. Number one, I must see their separation from God. Kailangan makita natin na taong to wala pa sa kanya ang Panginoon. Hiwalay siya sa Diyos. Kailangan kailangan niya ng, kailangan, kailangan niya ang Panginoon sa buhay niya. Sabi niya sa verse 36, nang makita niya ang napakaraming tao na habag siya sapagkat sila ay lito, lupaypay, mga tupang walang pastol. Sabi niya, they were scattered. Sila ay outcast. Wala silang church. Tunay na church na nagmamalasakit sa kanila. Wala silang mga fellowship o godly people na makakasama niya sa kanyang paglagong spiritual at makakatulong sa pagsasolve ng kanyang problema. Kaya napakahalaga po na mayroon kayong fellowship groups, mayroon kayong care groups. Katulad ng kagabi, ang ganda ng topic namin sa couples, patungkol sa pagpupursu ng peace, ng kapayapaan sa bahay. Alam niyo po ba na ang tahanan natin ay mahalaga na mayroong kapayapaan? Kasi po, Kapag ang mag-asawa, eh, lagi nag-aaway, magpuproduce ito ng mga insecure na mga anak. Pag nakita nila lagi na si mami si sa daddy, para itong uh, nagsasabong, yung lagi nilang... Nila diba? <laughs> Pag nakikita nila yon, nabubuo sa isip nila na ang pamilya ko ay hindi isang pamilyang secured. Kasi anytime kaaway nila ng kaaway, anytime, maghihiwala na si mami si at daddy, ang tanong, saan ako pupunta? Hindi ba? Hindi ba napakalungkot sa isang bata na gano'n? Kaya napakahalaga yung mga magulang, tayo po ng mga magulang, sinisikap natin na magkaroon ng kapayapaan sa tahanan. Sabi sa Bible, pursue peace. Kaya lang po, hindi ko na ito may share sa inyo ngayon kasi hindi ito ang topic ko at mahaba, aabutin tayo ng alas dos. Pero kung willing kayong alas dos, umuwi, pwede natin itong talakayin. Okay ba sa inyo? <laughs> Pero ang point ko lang, kailangan mo ng fellowship groups. Kailangan mo na magtuturo sa iyo. Alam niyo po ba na ibang mga teachings na nadidinig ko? Sa mga marriage counseling? Sa halit na makapagbuo ng pamilya? Magwawasak pa ng pamilya eh. Nakakadinig ko ko ng marriage counseling na, oh ha, tayo ngayon ay gender equality. Yan pinapaikot nila gender equality. Ikaw babae, ikaw lalaki, misis, o oh ha, binigyan ka din ng Diyos ng utak. Kaya sa bahay, hindi pwedeng isa lang ang magdidesisyon. yon? mo yun? Pagka ganun ang nangyari sa tahanan, ano mangyari? Magulo. Ay, ang Diyos ay God of order may kaayusan. Kaya ang ginawa ng Panginoon para maging maayos ang tahanan o organization, nilagyan niya ng leader, tama? Tama, leader. Sa tahanan, may protocol. Ang sabi ng Diyos, husbands, love your wives. Wife, submit to your own husband. Pag yun ay ginagawa natin, yung protocol ng Panginoon na yung godly principle na yon, magiging maayos yung tahanan natin. Pero pag ibang klase ng teaching na pwede kang magdesisyon sa tahanan mo, may isip ka din. Ang gulo. Proverbs 14 verse 1. Okay. Tingnan natin. Englishin natin. The wise woman, wise woman, builds her house. But the foolish, foolish woman, full is down with her own hands. With her hands, sabi sa Bible. The wise woman builds her house. But the foolish, foolish it daw winawasak niya sa pamagitan ng kanyang kamay. Na paano mo mawasak ang isang tahanan? Paano? Sirain mo ang protocol. Paano mo ang isang organization? Paano mo ang isang bansa? Sirain mo ang organization mawasak. Amen po. Kaya napakahalaga na mayroon kang fellowship groups na magtuturo sa inang godly council. Makadiyos na turo, makadiyos sa teaching, makadiyos na lesson. Amen po. Nandiyan po ba tayo? Kaya, nakita ko, napakahalaga mo. Paano ka magiging mahalaga? Gagamitin ka ng Diyos. Gusto ka niyang gamitin. Kaya ka nandito ngayon. Ito yung simula na gusto kang gamitin ng Panginoon. Ang gawin mo, mag-absorb ka ng Word of God. Godly principle. Godly principle. Magbasa ka ng Bible, umatayin ka ng church, mag-review ka ng lesson natin, mag-aral sa mga fellowship groups natin, and then, mag-share ka. Kasi kung hindi, padilim ng padilim ang takbo ng sanlibutan. Iba-ibang klase ng mga turo ang nadidinig ngayon. Taliwas na sa prinsipyo ng Diyos. Kaya nagiging magulo ang paligid natin. I mean po. Kaya mahalaga God the principle, importante, meron kang care groups, meron kang fellowship groups. wag kang absent sa church kasi po pag umabsent ka sa church, bawa itong Sunday na to, tapos Monday hanggang Sunday, umabsent ka. So, bago mag-Sunday, akala mo isang araw ka lang absent. Pero dalawang linggo kang walang pagkain. Dry na dry ka na noon. Two weeks. Dalawang linggo kang hindi ko alam kung buhay ka pa. Eh po. Kaya, don't miss church po mga kapatid kasi po, para tayo patuloy na lumago sa Panginoon at tayo um, gamitin niya. Why? Sabi niya kasi, they were weary and scattered like sheep having no shepherd. Ano yung shepherd? Wala silang leader. Wala nagtuturo sa kanila. Kaya maraming kabataan ang napapariwara, walang naglilit sa kanila. Kaya marami mag-asawa ang nagigiba ang tahanan, wala silang leader. Sabi mo sa sarili mo, baka ako na yon. O konti ah. <laughs> Ayun po, eh, ikaw yon. Wala nang iba. Sino pang gagamitin ng Diyos? Yung mga nasa labas na hindi naman nakakapakinig ng salita ng Diyos? Anong ituturo nila sa kanila? Diba? Ikaw na ine-equip ka ng Panginoon sa church, Walang ibang gagamitin si Lord kundi ikaw. Amen po. Mga taong outcast, wala silang uh, comfort. Sila ay weary. Wala silang kapahingahan. Non-stop ang, struggling, ang struggle sa buhay. Kaya sabi ng Panginoon sa so Kristo sa Matthew chapter 11, verse 28 to 30, sabi ng Panginoon, sabi niya, Come to me, sabi niya, all of you who labor and heavy laden, nabibigatan ka na sa buhay mo, struggle ka na, struggle sa buhay, sikap ka na, sikap, hindi ka makaahon, gawa ka ng gawa, pero parang nauwi pa din sa wala. Sabi ng Panginoon sa Kristo, ang solusyon, sabi niya, come to me. Pumunta ka sa akin. All of you who are labor and heavy laden, and I will give you rest. Paano kaya tayo pagpapahingin ng Panginoon? Next verse, sabi niya, take my yoke upon you and learn from me. Ibig sabihin, yung yoke po na yan, yun yung panag-aararo, yung sinasabi sa kalabaw dito. Yan po ay, sa Pilipinas, malambot ang lupa natin, kaya pwedeng isang kalabaw lang. Pero sa ibang bansa, sa Israel, lalo na sa Israel, matigas po doon, uh, limestone. Kaya po doon, partnership, yung yoke, dalawa, mag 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 magkasabay na toro. Dalawa. So may mga time, hindi lang dalawa, misan apat, anim. Yung isang nakalagay sa Old Testament, eh, 24 eh. So sobrang tigas nun. So partnership, sabi ng Panginoon, take my yoke upon you and learn from me. Kunin mo yung aking pamatok at mag-aral ka sa akin. Pag-aralan mo yung godly principle, yung mga tinuturo kong prinsipyo. Sabi niya, for I am gentle and lowly in heart and you will find rest for your soul. Ibig sabihin, ang pinaka-effective na magpapagaan ng buhay natin ay hindi yung prinsipyo na ginagawa natin, kundi yung prinsipyo na Jesus Christ. Pag Jesus ka sumunod, gagaan ang buhay mo. Marami na ako nakakausap ng mga Christians. Nung hindi pa sila Christian, bawa seaman, opisyal sa barko, pero hindi siya makaandika nung hindi pa siya Christian. Paano? Sa eroplano pa lang. Nangungutang lang may mga tropa niyang mga Pahiga-higa doon sa Pilipinas. <laughs> Nasa aeroplano pa lang siya, uutang lang ng tropa niya doon sa, ano, tapos pagbaba niya doon, magiinom na sila, kabababa pa lang ng aeroplano, di may, may utang na siya. Tama po? Tapos magbababa siya sa sugal. Kaya kahit na siya ay seaman, nangungupahan siya ng bahay. Pero nakakadala sila kay Lord, kay Jesus. Sabi ni Jesus, take my yoke upon you, and learn from me, yung aking principle. Alam niyo yung nangyari sa kanya? Sabi niya, I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Ah, nakakaandi ka na siya ng bahay, kotse, sasakyan na gusto niya, na, na nakukuha niya, yung mga anak niya, nakagraduate ng doktor. And magpapagaan ang buhay natin kapag si Jesus. Partnership tayo ni Lord. Amen. Yung principle niya ang sinusunod natin. Kung ikaw ay naghihirapan sa buhay mo, isa lang ang solusyon. Sabi ni Jesus, come to me. Next verse. Sabi diyan, for my yoke is easy and my burden is light. So, ang bibigyan niya sa atin, yung magaan. Kanina yung mabigat? Sa kanya. Sabi sa Bible, sa Romans chapter 8, verse 32, sabi, sabi sa, sa Biblia, kung hindi pinagkait ng Diyos ang kanyang sariling anak, yung pinakamabigat na kaya mo ibigay na tulong sa isang tao, buhay ng anak mo, di ba? Pero sa kanyang pag-ibig sa ating lahat, hindi niya ipinagkait ang kanyang bugtong na anak. na ang pinakamahirap na ibigay mo. Pero sabi niya, kung hindi niya ipagkait ang sarili niyang anak at ibinigay sa ating lahat, kundi ipinagkalob niya sa ating lahat, sabi niyan, hindi ba niya ipagkakalob sa atin ang lahat ng bagay kasama ng kanyang anak? Pang ng anak mo, pambao ng anak mo, bahay mo, sasakyan mo, kung yun yung pinakamahirap ibigay, which is buhay ng anak mo. Kung meron kang kapitbahay na alam mong adik at, at alam mo na, magnanakaw, tapos nagkaroon siya ng sakit sa kidney, kabibisyo niya, kailangan i-transplant. Nagkataon na yung kidney ng anak mong kaysa isa, kamatch ng kidney ng kapitbahay mo. Kumatok siya sa bahay mo. Sister, balita ko po eh, yung kidney ng anak mo ay eh, kamats kamatch ng kidney ko, ng anak ko. Pwede bang akin na lang yung kidney ng anak mo? Ibibigay mo ba yon? Ba hindi. Luko yan eh. <laughs> Pero tayo kahit luko tayo, <laughs> ibigay pa rin ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. Si so, Lord Jesus Christ. Ngunit kung pinakamahirap ibigay na kayang ibigay ng Diyos, gaano pa kaya yung pangangailangan mo sa araw-araw? Ibigay niya lahat. sabi niya, come to me, sabi Lord Jesus Christ. At salamat sa Panginoon, nandito po tayong lahat ngayon. At gusto ng Panginoon na gamitin ka para sa ibang tao na wala pa kay Jesus. Kasi po, kung si Jesus ay nasa kanila, meron silang protector at provider. Kung sila ay nandoon sa under ng pag ni Jesus, ito yung role ng shepherd, protector, provider. Pag naipakilala mo na sila sa Panginoon, sino ang bahala mag-provide sa kanila. Kaya, hindi masamang tumulong ka sa kanila, pero importante, ishare mo sa kanila si Jesus. Alam niyo kung bakit? Kasi dadating ang time, yung pag tinutulong mo sa kanya, hindi mo kayang solusyonan lahat ng kanyang problema. Dadating din ang time, yung, iyong limitation. Tama po? So magiging limited ang kaya mong gawin, kung tao sa tao. Pero kung may pakilala mo siya kay Jesus, na source, source ng lahat ng bagay, yung mga hindi mo kayang ibigay, dahil sa yung limitasyon, si Lord na magpo eh, Amen po. So, mangyayari, gagaan din ang buhay mo, di ba? <laughs> kung meron kang kapatid o kapitbahay na mangungutang at ikaw ay naiigahan na, <laughs> ang gawin mo, ipakilala mo sa kanya si Jesus. Alam niyo kung bakit? Kasi pag nakilala niya si Jesus, bibigyan siya ni Jesus ng wisdom. Biglang liliwanagan ng Panginoon sa so Kristo ang kanyang kaisipan at matututo siya maghanap buhay, yayaman siya, mababayaran na kanya sa utang mo, hindi na siya magiging mangungutang. Tama? Kaya napakahalaga na pakilala natin sila kay Jesus. Invite mo sila sa si church. Makakala-experience sila ng guidance ng leadership ng Panginoon. Siya yung kanilang, uh, magkakaroon siya ng personal relationship sa Panginoon sa so Kristo. And then, makaka-experience sila ng rescue at saka healing. Amen. Nandiyan po ba tayo? Nakikita po natin yung gusto ng Panginoon. Kaya, our duty as believers is to tell them about Jesus. Yun ang duty natin. Our hearts ought to be broken because the world does not know does our Savior. Kailangan niyong mapakali at hindi tayo nakakapag-share. Now, number two, I must see the damages done by sin. Alam niyo po, ang sin ay very damaging the more na nakaka, nakakasala ang siyang tao, the more na palubog siya ng palubog. Magsisimula niya sa simpleng addiction, kaya pa niyang bumili, pero pag lumala na siya, wala na siyang pambili, magnanakaw na po yan, hanggang sa datating time, bebenta niya ng kanyang sarili because of addiction. Palubog ng palubog. Mauwasak ang kanyang katawan. Mauwasak ang kanyang family. And then sa dulo, makaka-experience siya ng untimely death. Kaya sabi sa Psalms 38 verse 4, ako'y nalulunod sa taglay kong sala. Sa dami-rami ay parang bahana. Mabigat na lubha itong aking dala. So ibig sabihin, yung sitwasyon ng isang tao na palubog na palubog dahil sa kasalanan, kailangan ma-stop. Kailangan isang tao magmamalasakit sa kanya para matigil yon. At walang iba kundi tayo po yon. Ikaw na nandito ngayon na Christian, ikaw na worker, ikaw na uh, umaaten sa HTBC po, ang gusto ng Panginoon, gamitin ka niya. It's time na. Panahon na po para tayo mag-activate lahat. Po. Ang ating pong church ay nakagir po tayo sa Bring Them In campaign. Bring Them In. Ang mga care groups nag invite Ang church natin nag invite Ang sinishare po namin sa inyo is about compassion sa mga tao para po tayo mamotivate na magkaroon tayo ng habag sa ating kapwa. Tingnan natin paano tumingin si Jesus sa mga tao, meron siyang compassion. At tayo po ay umaksyon sa nais na ibigay sa atin ng Panginoon na mandate. Why? Because sin, meron siyang emotional damages na nag sa isang tao. Ang unang-una, yung guilt and shame. Kapag ang tao ay nakagawa ng kasalanan, nakaka-experience sila ng guilt and shame, which can weigh heavily on their emotional well-being. Kaya minsan hindi makalabas ang bahay. Kasi pag nabalita yung kanya na pagkakasala, mga tao, nakatingin kagad ka sa kanila. Nakatingin kagad ka sa kanya. Kaya yung emotional hurt niya na yon because of nagawa niyang sin, kasalanan, ang gusto ng Panginoon na pumunta ka sa kanya at paliwanag mo sa kanya na meron siyang pag-asa. Sa Diyos, lagi tayo may pag-asa. Amen I po? Tayo lahat naman ay nakasala din eh. Pero pinatawad tayo ng Diyos eh. Pero gusto ni Lord na yung mga taong stuck sa kanilang guilt and condemnation, gamitin ka ng Panginoon para tulungan mo siya. Hey bro, hindi pa the end of the world. <laughs> may pag-asa pa. Mas marami pang malalang kasalanan sa'yo, pero eh, si David nga eh, di ba? Mm. Nangalo niya siya pagkatapos yung asawa ng kanyang kinalo niya, pinapatay niya eh. Pero pinatawad siya ng Diyos eh. May pag-asa tayo kay Jesus. Nangangailangan lamang ng mga tao na gusto umabot sa kanila. Na may naistak sa regret and remorse. Nagdudulot ito ng sadness sa kanilang mga puso. Anxiety and fear. Fear of the consequences, judgment or punishment. Natatakot sila na wala na akong pag-asa, i impierno na, ta na talaga ako ng Diyos kasi napakasama nang nagawa kong pagkakasala. Ay, hindi ho, ganoon. Si Jesus, hindi niya ginawang issue yung nakaraan ng mga taong pinagaling niya. At, uh, ito pa, matindi. Hindi rin niya naging issue sa kanya yung kanilang future reaction. Alam niyo po ba yung Capernaum kung saan nagpagaling si Lord Jesus Christ na maraming miracles? Yun yung lugar na napaka-prideful na lugar. Pero hindi niya tiningnan yung kanilang magiging future reaction. Ang ah, kay Jesus on time na yon, kailangan mo ko, nandito ko para sa iyo. Sabi niya, hindi niya naniligon yung kanilang nakaraan. Sabi ni Lord Jesus Christ, your sins and your lawless deeds, I remember no more. Amen po? Iyon yung mga mensahe na kailangan-kailangan ng mga tao na madinig nila. Yung mensahe na po yan, ang pag-ibig ng Panginoon. Depression and despair. Spiritual distress. Stuckness. Alam niyo po ba na ang world system natin ngayon ay eh, gustong-gusto lagi, eh, naglalabas ng pangit na issue? Natatandaan niyo yung kapapanalo lang natin na gold medal sa gymnastic? Uh, hindi pa niya na enjoy yung kanyang tagumpay. Eh. Eto na kagad yung mga ano eh. Ino lang kagad siya ng mga issue tungkol sa family niya. Imagine mo yung takbo ng libutan natin. Hindi mo lang makigalak sa pagkapanalo, enjoy, hayaan mo na ma-enjoy yung araw na yun ng kanyang tagumpay. Pagkatapos sa pagkatapos ang panalo, eh, binatok agad yun mga issue, negative issue kagad eh. Imagine mo, ganun ang takbo ng libutan natin ngayon. Ah, napakakagad ng mali. Kasi simula ka palang tumakbo sa sa eleksyon, titirahin ka na ng mga ganito, kung ano-ano na -ano, agad bibidang sa'yo, hahalungkatin yung nakaraan mo, pati pagkabata mo, kung sino yung mga magulang mo lahat. Napakalupit, no? Nawa, hindi makita sa atin yun ng mga Christians. Sabi ni Jesus, sa John chapter 13, verse 34 and 35, sabi niya, a new commandment I give to you, sabi ni Lord, that you love one another as as I have loved you. Paano ka ba minahal ng Panginoon? Unconditional. Walang kondisyon ang pag-ibig ni Lord sa iyo at ang pag-ibig niya unconditional na consistent pa. Tama? Ang pag-ibig nating mga tao conditional na inconsistent pa. Di ba, pag nga lang linggo, di ba, linggo, mahal na mahal mo si Lord. Ganyan. Oh, na lunes, okay pa yan. Tapos martes, merkules, webes, biyernes, sabado. Aangat na naman yon, Mahal na mahal mo na naman si Lord. Lunes, martes, merkules, webes, biyernes. Di ba? Tapos ang pag-ibig mo sa asawa mo, ganun din. Six months to so two years kayong magkasama, pag nagkakadikita ng siko nyo, kinukuryente ka, kinikilig ka, gusto mo yung mangyari sa inyo. No? <sighs> Tapos after four years, five years, pag nakadikit sila, he, napakalagkit mo! Maligo ka nga doon! Pero si Jesus, Lunes, Martes, Merkules, Pebes, Biernes, Sabado, Linggo, mahal na mahal ka niya. Hindi yeah. siya nagbabago. Nakakabuti ni Lord dati, no? I-share natin. I-share natin yung ganong klase ng pag-ibig. Ayun po, Nakakaawa ang maraming tao na stuck sila sa kasalanan. It is important to acknowledge these emotional damages caused by sin and seek forgiveness and reconciliation with God. Kailangan niya ng isang leader, shepherd, na magdadala sa kanila kay Jesus Christ. At walang iba kundi tayo yon. Amen I po. Number three, I must see their eternal destiny in hell. Ito yung pinaka mabigat sa lahat. Dahil di mo dito, wala na pag-asa ang tao pagka siya ay wala kay Jesus Christ. Si Jesus, hindi niya gusto na mayroong mapahamak sa impyerno kahit isa lang. Pag binasa niyo po yung Bible, sabi sa Biblia, kaya hindi pa niya dini-delay yung kanya muling pagbabalik. Sabi niya, hindi niya kalooban ang sino man ay mapahamak kundi magbalik loob sa Panginoon at magsisi. Kasi hindi kalooban ng Diyos na mapahamak ang tao. Kung gusto niya mapahamak ang tao sa impyerno, bakit pa niya nialay ang kanyang buhay sa krus? Tama. So hindi niya kalooban yun. Kaya kailangan makita natin na hanggat may panahon tayo, may pagkakataon tayo, ang ano tayo, makapag, makapaghila tayo papunta sa langit. Huwag sila mapunta sa impyerno. Ilang beses na akong gabi-gabi ay nagkakaroon ng funeral service. Tapos pag may pa ako sa bangkaan, Simon Street, pagpupunta ko doon pag Sabado, lagi na lang mayroong doon ano, yung uh, tarpaulin ng mga namamatay. Lagi pumapasok sa isip ko, may nagligtas kaya sa kanila? Meron kayang Christian na ligmalasakit na siran sila ng salita ng Diyos? Meron kayang taong may compassion na hindi niya gugustuhin na mayroong mamatay at mapahamak sa impyerno? Katulad ng compassion ni Lord Jesus Christ? Meron kayang ganun? Amen I po? Alam niyo po, even the people in hell, yung mga nasa impyerno, are concerned about the lost. Baligtad. Yung nasa impyerno, sila pa yung nag tungkol sa mga buhay na wala pa kay Jesus Christ. Sabi sa Luke chapter 16. Verse 27 and 28, ito yung istorya ng mayaman at saka si Lazaro na mahirap. Sabi sa Biblia, itong mayaman na to ay nagdaramit ng mamahalin, branded lahat ng damit niya. At siya ay kumakain ng masaganang pagkain sa araw-araw. Laging buffet, litsyong manok, litsyong baboy, lobster, etc. etcetera. Et Pagkatapos, mayroong isang tao naman na extreme ang kanyang kahirapan, si Lazaro. Siya ay nag na lang ng mumo na nalalaglag sa hapag ng mayaman. Dalawang uri ng tao, isang extreme ang yaman, ito naman sobrang extreme ang kanyang kahirapan. Sabi sa Biblia, iisa ang nangyari sa kanila, pareho silang namatay. Pero after nilang mamatay, magkahiwalay sila ng destinasyon. Yung mayaman, nasa impyerno, at yung mahirap, nasa langit. Tanong, galit ba ang Diyos sa mayaman? Kaya siya nasa impyerno? Hindi. Hindi siya galit. Merong reason meron yun. Meron yung, dahilan. Ba't siya nandun? Pagkatapos yung, maya, yung mayaman na siya naghihirap sa impyerno, naalala niya yung kanyang limang kapatid na nasa lupa. Sabi niya kay Amang Abraham, Amang Abraham, I beg you, therefore, Father, that you will send him, si Lazarus, apuntahin niyo sa bahay ng aking ama at bigyan ng warning yung limang kapatid. Sa Tagalog, Tagalogin natin yan. At sinabi ng mayaman, kung gayon na pong amang Abraham, ipinamamahni ko sa inyong papuntahin si Lazaro sa bahay ng aking ama. Tuloy. Sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki, paparoonin niyo nga siya upang babalaan sila na hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa. No, biglang-bigla na lang nagkaroon siya ng compassion sa kanyang limang kapatid sa lupa na nabubuhay pa. Dahil ayaw niyang mapunta sa impyerno yung limang, limang kapatid niya. Question, bakit sigurado siya na yung limang kapatid niya, doon din ang shoot sa impyerno? So dahil kapatid niya yon, alam niya na pare-pareho sila ng lifestyle. Alam niya na pare-pareho sila ng thinking. Pare-pareho sila ng character. Pare-pareho sila ng mindset. At napatunayan niya, yung kanilang stand, yung kanyang posisyon, yung kanyang mindset, yung kanyang thinking, yun ang nagdala sa kanya sa kapahamakan sa impyerno. Kaya bigla siya nagkaroon ng malasakit. Pwede po bang pabalikin niyo si Lazarus sa bahay ng aking ama? Bigyan niyo sila ng warning upang wag silang mapunta sa impyerno. Alam niyo sagot ni Abraham sa kanila? Nasa kanila ang isinulat ni Moses at ng mga propeta. Pakinggan nila yon. So ibig sabihin, ang magliligtas sa tao sa impyerno nasa Bible. Nasa Biblia. Nandun ang sinulat ni Moses at ng mga propeta. Pakinggan nila yon. Now, bakit napunta yung mayaman sa impyerno? Ano yung sagot ng mayaman? Hindi po sapat ang lahat ng yon. Anong ibig sabihin? Nadinig niya, hindi niya pinaniwalaan. Too late for him. Anong point? kung ano iyong desisyon nung ikaw ay nabubuhay sa lupa, iyon ang iyong magiging destinasyon. Kaya nung tinanggap mo si Jesus Christ, ngayong umaga, hindi ka pupunta ng impyerno. Amen. Kaya lang, magmalasakit ka sa mga kapatid mo. Di ba nakakalungkot yun? Nakikita mo yung kapatid mo, sasabihin, Ate, ang tagal natin magkasama sa kwarto. Bakit hindi mo ko siniran? Sasabihin ng tatay mo, ng anak mo, Papa, lagi kitang kasama. Bakit hindi mo ko Worker ka pa naman ng church. Andito ko ngayon tuloy sa impyerno. Di ba mas maganda may pagdating mo sa langit, may kakalabit sa'yo. Okay. Ay, thank you ah. Kung di dahil sa'yo, wala ako dito. Amen? Mga namin kakalabit sa'yo. Ay, maraming salamat ah. Kung di dahil sa'yo, wala ako sa, sa, langit. Teka muna, wala na, hindi man kita kilala. Paano ka napunta dito? Eh kasi, di ba, nag nag offering ka sa church, nagtatize ka sa church. So yung offering na yon, yung, yung, yung tithes na yon, nagamit yon para pinambili ng krudo nag-evangelize nag, nag, uh, nag yung mga kabataan sa lugar namin, nakarating sila, nakabot nila ako doon. po? So, pwedeng gamitin lahat. Pati tithing mo, offering mo, pati ikaw mismo lalo, walang sinasayang ang Diyos. Ang kailangan mo lang gawin, mamubga with compassion. Kaya, kung hindi mo pa kayang mag-share, Alang-alang sa mga mahal mo sa buhay, mag-practice ka na mag-share. Mag-practice ka na. Tama na 'yung pagsubaybay mo doon sa sa kay batang kaya po. <laughs> eh pag na-tumaas ang bill mo sa kuryente, kapapanood doon eh. Pwede ka bang kumatok sa kanya? Oy. Tingin nga ng pambayad sa kuryente kasi nanood ako nanood sa iyo, tumaas 'yung bill ko. Pwede bang ganon? na yung oras mo na dapat i-equip mo yung sarili mo, equip mo yung sarili mo ng Word of God para makapag-share ka. Makapagdala ka ng kaluluwa para sa langit. And then, naubos yung time natin sa mga bagay na hindi mahalaga. Amen po. Nandiyan po ba tayo, mga kapatid? Kaya, sabi ng Ezekiel 38 verse 3, Kapag sinabi ko sa taong masama na siya'y mamatay, mamamatay, at di mo ipinaabot sa kanya upang makapagbagong buhay siya, hindi mo siya siniran. Mamamatay nga siya sa kanyang kasamaan, ngunit tumalungkot, papanagutan mo sa akin ng kanyang kamatayan. Ano <laughs> ayoko noon. Kaya kanina naniguro na ako nang patanggap na ako sa inyo eh. <laughs> 'Di ba? Proverbs 24 verse 11 and 12. Tulungan mo at iligtas ang hinatulan ng mamatay na walang katarungan o walang kalaban-laban. Kapag sinabi mong wala akong pakahilam sa taong yan, who cares? I don't care. Sabi ng Diyos, ito'y hindi makakaila sa Diyos na nakakaalam ng laman ng iyong puso. Alam ito ng Diyos na nakatunghay sa iyo, pagbabayari niya ang tao ayon sa kanyang ginawa. Wow, ko ng ganun. Yeah, yung who cares, hindi natin yung gagawin. Instead, we care. We will care. Amen po? Sasara mo sila. Kayo mga care groups kahapon, I think burden, nagyakag sila ng mga kasama nila sa church, uh, by the church, puno yung sasakay nila. Why? Kasi nagkikare sila, nagmamalasakit sila. Alam nila na ang tao, pag wala kay Jesus, mapapahamak sa impyerno. Amen po. So, ikaw din yon. Ikaw na Christian, ikaw yung kinakausap ko ngayon. Yan. Ikaw yun. Daanin ko na lang sa malumanay na salita. Ikaw yun. Okay po? Now, Jesus wants us to make difference. A difference. Now, three responsibilities on the shoulder of His people. Number one, is visualize. And Jesus, nakita niya, nahabag siya. Tignan mo yung mga nasa paligid mo, office mismo, Kamag-anak mo, kapatid mo. And then, agonize. Pagsabing agonize, pray. Sabi ni Jesus, manalangin kayo na magpadala ang Panginoon ng mga mga ani. And then, let us see, evangelize. Kumilos ka, mag-evangelize ka. Katulad ni Andrew, yung disciple ng Panginoon, sabi sa John chapter 1 verse 40 to 42, one of the two who heard John speak and followed him was Andrew, Simon's Peter's brother. Okay po. Unang nakakilala si Andrew kay Jesus. And then uh, verse 41, he first found his own brother Simon. Una niyang hinanap yung kanyang kuya, yung kanyang kapatid, na si Peter. And said to him, we have found the Messiah. Nakita ko ang tagapagligtas. Nakita ko si Kristo, Nakilala ko si Jesus Christ. And the sabi niya, which is translated, the Christ, and 42, he brought him to Jesus. Una niyang hinalap yung kanyang kapatid, pagkatapos dinalan niya kay Jesus. Alam niyo, itong amazing. Sabi ng Bible, when Jesus looked at him, kay Peter, he said, you are Simon, the son of Jonah, you shall be called Kephas which is translated as stone. Ibig sabihin, si Peter, siya ay naging, siya ay naging uh, uh pillars ng church. Walang kaalam lang si Andrew, no, dinala niya yung kuy, kapatid niya doon kay Jesus Christ, na si, na si Peter pala, merong malaking role sa church. Siya ay pillar of church. Si, si Peter. Kaya hindi mo alam eh. Yung pwedeng dalhin ng mayakag mo sa church. Malay mo, siya pala yung isa sa magiging pastor ng HCBC na magpipreach dito. Tama. Katulad ng ating senior pastor, Pastor Jesse. Nung siya nasa Amerika, hindi siya Christian, may nag-invite sa kanya, ang kaibigan niya. So, nung unang pasok niya doon sa Bible study, nakaganoon daw siya. Parang titinan yung mga tao doon. Tapos, yung kanya niya, kaibigan doon, nakataas ang kamay, umiiyak, doktora. Sabi daw niya, kakaabang classmate ko, nasiraan na ng ulo nabaliw na. Pero hindi alam na nag-Bible study sa kanila kasi dinami-dami ng tao doon sa Bible study room na yon may tawag si Pastor Jesse, si Lord kay Pastor Jesse na siya ngayon ang pinauwi niya sa Pilipinas para itayo ang HTBC para sa ating lahat. Amen po. Kaya, hindi mo alam kung anong plano ng Diyos kaya yayakagin mo sa church. Hindi mo alam. Kaya, magyakag ka. Maakay mo sila, mahango mo sila sa dusa ng kahirapan, ng kasalanan, ng impyerno, at madala mo sila sa harapan ni Jesus Christ para yung pinaka-purpose ng kanilang buhay mangyari sa kanila. Kaya walang ibang gagamitin kundi ikaw yon. Sabi mo, ako yon. Ako yon. Wala nang iba. Hindi namin kayang abutin lahat. Imagine ninyo, di ba? Ilan lang kami tumatoy sa pulpito. Kasi yun lang ang maabot namin. Eh, kayong nandyan, 300, 400? Mag -isa, lang, isa lang ng bawat isa lang eh. Isa Sunday, isa lang bawat isa. Aba, eh, palagay ko, kayo pong nandito ngayon, uh, dito kay sa labas. <laughs> yung mga ni-invite nyo dito sa loob sila. Di ba? Pero ang point doon, gagamitin ka ni Lord. Amen po, no sa Proverbs chapter 11 verse 30, the fruit of the righteous is the tree of life. And he who, is who wins souls is a wise. Ang ang matalino daw, yung nag-evangelize daw is a wise. He who wins souls is wise. Therefore, it is wise to evangelize. Tama? tayo mag evangelize sa Panginoon. Ninyo po, sabi sa Proverbs chapter uh, Romans 10, sorry, 13 to 15. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Ngunit, ninyo ha, ngunit paanong tatawagan ng mga tao ang hindi nila sinasampalatayanan? Paano silang mananampalataya kung wala namang napapakinggan tungkol sa kanya, tungkol kay Jesus? Paano silang makakapakinig kung walang nangangaral? Tama, di ba? May sense naman yun. Totoo naman yun. Paano makakapangaral ang sinuman kung hindi siya sinusugo? Pero tayong lahat, sinusugo na tayo ng Panginoon. Sabi niya, go and preach the gospel. Go and make disciples of all the nation. Sinusugo tayo ng Panginoon. Nagiintay lang ang tao na may mapapakinggan tungkol kay Jesus. Next verse, as susunod yan, o kay inam na makita ang dumarating ang mga nagdadala na mabubuting balita. Tinan nyo ha, kanina, doon sa Matthew chapter 9, nung nakita ni na Jesus yung mga tao, nahabag siya. Sila'y lito at lupaypay. Pero dito sa Romans chapter 10 na uh, to, sabi sa Bible, o kay inam makitang dumadating ang mga nagdadala ng mabuting balita. Di ba? Kanina, pag nakikita na Jesus, yung mga tao, lupay-pay, karoon siya nakahabagan. Tapos Tapos paglingon niya, nandun ka, parating ka, meron kang dalang mabuting balita. Kay inang pagmasdan. Kung titingnan ka ni Jesus, ang buhay mo, paano mo gusto makita ka ni Jesus? Lagi kang depressed, lagi kang stress, lagi kang mo sa buhay, o pag nakita ka niya, matutuwa siya sa iyo kasi meron kang daladalang mabuting balita para sa mga tao. Amen. Amen po? Kaya, kung hindi ka pa marunong mag-share, mag, mag na mag-share. Willing kami magturo. Kung hindi mo pa rin kaya talaga at meron kang malasakit sa mga kapatid mo, tawagin mo lang kami. Ang gawin mo, magpapansit ka kahit di mo birthday. <laughs> magpapansit ka, magluto ka lang masarap, tapos imbitahan mo yung mga kapatid mo, tapos tawagan mo kami. Pupunta kami doon. Amen po? Why? Sabi sa Biblia, the Lord is not willing that any should perish. Hindi kalooban ng Diyos ang sino man ay mapahamak. Kundi magbalik loob sa Kanya at magsisi. Bakit po? For God so love the world. Mahal na mahal niya tao sa paligid natin. Amen? Napakabuti ni Lord, di ba? Handa siyang gamitin tayo kahit na hindi tayo perfect. So tayo pong lahat ay manalangin. Let's dedicate our life to God. This time, dedicate mo ang buhay mo kay Lord. Sabihin niyo po, mahal na Diyos, gamitin niyo po ako, Panginoon, para po sa mga taong sa paligid ko, itinatatwa ko po lahat ng pagiging materialism, materialistic sa buhay ko. Lahat ng aking mga habits na hindi nakakatulong sa aking paglagong spiritual. Lord, itinatatwa ko ito sa araw ito in the name of Jesus. I pray, Lord, bigyan niyo po ko ng hunger, ng kuuhawan, ng kagutuman sa iyong salita. Tulungan niyo po ako, Panginoon, na ma-equip ko ang aking sarili upang sa lalong madaling panahon, magamit niyo po ako for your glory. Now may the Lord God bless you and keep you and may His face so shine to each and every one of you. His countenance be upon you and bring you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, in Jesus' name, Amen. Amen. God bless you po sa inyong lahat